nandito tayo sa bukid si Mother. Kumusta? Okay ra. Hindi umulan dito kanina? Hinatid ako ni Budog at saka ni Raymond. Ayan si Raymond, si Father, na si Papa Dani. Wala ka nagkuhan ka ganyan pa? Trabaho? Football siya. Football. And si Loy Loy, naa diri si Loy Loy. And also, naa pa diri si Ingot, si Neil, at saka si Marvin og si EJ. Ngayon guys, mayroon akong blessing natanggap at saka itong blessing na natanggap ko ay ibigay ko ito. Kanino kaya ito ibigay? Ano, Mother? Anong masasabi mo, Mother? Ha? Uy, magbiko tayo sa kuan. Ha? Kabalo ka magbiko, Mother, no? Magbiko tayo sa kuan. Si Sa Utek may master mo. kalag-kalag. Ha? So, ngayon, guys, ay mayroon akong ibigay. So, eto ay maraming salamat, Madam Nikki Girodias Yusuf, sa binigay ninyo sa akin. Pero, ito ay care off lang sa akin ito at ibigay ko ito kay... Tumawa si Marvin. Eto, unsa man, nganong limbugaros man. Ato bagag-bagag to dagway na abot din ako. Hamis, di pa kaana nga hamis. Ayan, si Budog ay may bagong cellphone na. So ngayon guys, ito ay ibigay ko na ito. Madam Nikki Girodias Yusuf, thank you so much sa binigay ninyo sa akin. Maraming salamat. Ito ay para sa kay Loy Loy. Oh, dira. Unsay may kasulti? Salamat. Sige pa, unsa pa man? Sige. Natakot si Loy baka daw prank si Madam Nikki Gerodias Yusuf. Anong masasabi mo sa kanya? Binigyan ka ng 1,000. Anong masasabi mo? Unsay mo ikasulti niya? Salamat. Maraming salamat po sa ibinigay mo sa akin. Sige. Maraming salamat po sa ibinigay mo sa akin. Kurukman. Ingat palagi dyan. Ingat palagi dyan. Sana nasa mabuti ka ang kalagayan. Sana mas mabuti kang kalagayan. And God bless. God bless. More blessings to come. More blessing to come. Yes. Thank you so much, Madam Nikki Girodias Yusuf, sa binigay ninyo po sa kay Loy Loy. Unsaon ni mo na? Ibayad sa eskwelahan. Yung mamausing na yun. Naiutang ni mo ni Mama di ay? Oh. Pila mo utang ni Mama? 1,000. Pila utang ni mo ni Mama? Amot lang, kubalo. Pila utang dahil niya, Ma? 70 pesos. Maraming salamat talaga. Lahat-lahat ng mga suporta ninyo sa akin. Maraming salamat. Mami Vic, thank you so much. Lahat-lahat ninyo dyan, maraming salamat. Ate Mar, Madam Tucci and Sir Joel Consulta, Mami Kim, thank you so much. Miss G from USA, Miss M from Cebu, Arnold Jude, thank you so much. Madam Tess and Mamita, thank you so much. I love you so much talaga, Mami Vic, sa lahat-lahat ng mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Ate Trining, Ate Glena, Ate Dairet, Kuya LD, and especially to Maha, thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, sila dito ay Ala, naon sa mga Mother, basig hugmo na Mother. Imbis kay naanay cellphone, wala na nagsugod pag vlog. Magsugod na gani ni siya pag vlog. Baga na video kung ma. Kinahanglan taason kay ni Mudog para dali ra makuha ang kuan watch hour. So maraming salamat guys. Pauwi na rin ako sa bahay. Okay ra? Ang dala ko na kuan, bahog. Ayun, nandoon ang bahog ko at saka yung grocery ko kanina. Maraming salamat sa inyong lahat. Uwi na tayo sa payag. Kasama ko si EJ at saka si Loy Loy. Naa si Marvin Dani. Nya naa si Neil, daw si Ingot. Pero si Ingot dili na namo na ubanon si Ingot. Ugma na kangot kay naay klase ngot. Kay kuan na tawag mangot. Aglabog tawag mangot. Oh, wa may butong siguro sad. Agkakuha. Yan guys ang grocery ko. Oh. Unsay karne? Oh.
Karne sudan. Karne ang sudan nila. Manok. Oh, der. Hinaya ka na ang kuan, Iji. Payong kay basig mabali inong ka ana. Dinaram na ito. Shh, putot. Magbahog ta ninyo, bi. Magbahog na ta sa atong toy-toy, ha? Ay, salamat na ay tubig. Eto guys, ang mga nabili ko kanina doon sa bayan. Ako napalit. Noon siya. Hala. Oil. May gani kaya wala mauna sa ang oil. And then ang downy. Nakapay downy, no? Nya. Na ay fudgy bar. Na ay skyflakes. Pwede na siya pamahaw niya gatas, skyflakes. And may mga candy rin akong na palit. Chocolates. Ito chocolates. Dalawa lang pala itong chocolates ko. And syempre may tuyo at saka suka, mga ses. Meron din tayong Alaska kondensada. Ang mga tuara. So, eto. And then, mayroon din tayong nabiling na mga dilata, mga ses. Bumili rin ako ng brown sugar. Siyempre, eto, madali lang ulamin, sardinas. At saka bumili rin ako ng, eto, ang dami kong binili ha. Tingnan ninyo, tingnan ninyo. Eto, masarap ito. Hindi ito siya, parang hindi siya tamban. Diba? Sosyala ng bayot, mga besh. Karon, ato silang hatagan sa kuan. O, ali mo dani, dili mo, daklin, dayon. Para makita inyong mga naong dani. Nga mga kuragi, kinuo ko, sibog dili, daklin. Dili, dapit, dili. Kana, o, di ara ang mga ilagang gagmay. So, tunga-tunga lang mo ha. Tunga-tunga lang. Pilang mo upat, ala tamang-tama upat, so tunga-tunga lang. Tunga si Rodney og si Loyloy. Bitaw, tagsa-tagsa mo. Dili lagi magbuhat sinyas lagi ay pagsidiro. Dili kay magkasmit-kasmit dahil nga murag mga kuan. Kaon mo diya, kaon. Kain tayo lahat dyan. Lamit ba kami? Ha? Andi na di kay wa nay lamig. Andi na kay wa lamig na. Huy, ang inyong kuan diya. Ay, ginoo ko ang panit. Di ka dito ta sa gawas di. Di, tilawan de. Di, tilaw. Ang inyong panit. Dahil po sa karton. Mga unta guys. Kanan. Midnight snack na ni siya. Nga. Mag-init mo sa tubig para maggatas ta. Oh. Halo, ginoo ko ang mga tiil. Ang lapa-lapa. Ipakita mong lapa-lapa. Huwag kayo mga lapa-lapa. Guys, suka guys. Hindi lagi magkubi-kubi. Saka mong chocolate. Sakit nito. Ha? Di daw siya pang-ibig. No more guys. Isa-isa raman sa tila-tila raman niya. Chocolate. Chocolate sosyalan na, chocolate. Hindi pa. Di ka? Diyan. Uy, among kusik-kusik diya. Among tagak diya. Hindi pa. Kaya limigasyon ka dami. Kaon. Kaon mga kurudog. Ano pa man? Skyflakes kaon mo? Kamu din sa taan ko. Tunga-tunga lang ta ha.
Ay, di, kagana ba ganyan pang... Hindi na. Pag magkaangkang na, mauli na rin mo ha. Apa nga, mo sa konti. Bitlop. Ha? Bitlop. Bitlop yung mata. Yan na. Taon ta. Nya, ang saman, magatas ta, dili. Hindi. Dato sa tin. Pero, Ha? Sige. Kuatong tubig kay magtakan ka sa ininit. Ay, kani Skyflix, kunya na ni sa gatas. No? Ayaw saan ninyo nagkana? Kani ako ni kami kinabihan na, ha? Ako rin butang sa tubig kay basig kinuko, basig punuon ang baday. Mag-init kami sa tubig. Kay para maggatas sa ami. Sosyalan. Sibog kami. Ano naman na? Abi ko magkaon yata ng Maldo. Di lang mo magara-gara. sana rabig kayo. Sige. Painit, butangin tubig lo ikaw. Ay, pagbasa ha. Buituan. Tay, di basa ang sapot. Garam daw mo pero. Nangaunsa mo? Sila. Ay, nagpagara-gara lagi. Kaya kung ganahan na ng gara-garaon kaayo. Magpuyo. Dili sa sali sa hilabot-hilabot. Agoy na. Bamanggi ka na agtuplo ka ang hayag naman dani. Here guys, nag-init nami sa tubig kay magatas ang mga bata. Mga bata magatas, day. Diha kuha kay limpyo na dana. Sabuni. Naon sa ka iti? Ano sa siya? Diretso. Andi na di. Nagbukal na siya. Ato na i-off. Andi na inyong ko andi. Ato na ning butangan sa ininit. Ang pagkuha sa kuan di yahong. Gahit na yung bagol-bagol. Pagpunin na gram. Roni, imo ni. Tunga may dili. Ato nga mo o diara, iji. Tunga mo ni kuan. Alawa na tayo. Yawa Wala na na nga. tayo. Sulta na tayo. Hugaw ka ng sapatos diha. Amo ni mga Skyflix. Amo tayo sili. Diara guys, maggatas ta ninyo tanan na mga bata, gatas sa sila, di ba? Sosyala ng bayot jay. Gatas-gatas. Tama mo na alas ka? Ha? Na alas ka? Birch tree. Bata balito. Oh, dira oh. Dugay yung asukar oh. Imo loy, tabang loy? Ha? Tamis kayo? Ganong di ako nagibutang ang Skyflix sa kinuo ko. Dira andi, magin ito butang. Ya. Bahal. Sige. Ayan na nyo na butang ikat. Di ba hindi magtunog? Sayang walay pano. Ganahan mo pan? Siya rin dabis. Gusto niyo ka ng pan nga walay harina? Uso magapan. Ha? Okay, bingi na. Lahat. Awan niyo pang gusto di. Wa na. No, nagba siya otro ganito. Palit na. Nagba siya ganyan. Adalit nagba. Hindi. Sa everything sin. Sa kani? Gamay ra. Kasi ang kami kanya katong nagsakay ko niya balik dito. Hunong ko na bagya atay kadi kong kita iya. Pagka ko ikamot diya ng tumba. Kani mga bata ang mga ingki. Sige na. Sige na kayo sa na oras oh. Hindi na pa mauna na kay gabi ina kayo. Ha? Biplop isa. Sige. Ang saan man ninyo yung biplop? Ang saan ninyo? Kamera daw lulu. Ay, bahay ni dua baldo. O tagaan ra mo ugma.
Kay agbahon man mo sa eskwelahan, magtunga na mo dito ha, bantay. Yung na ismula Marvin. Dede mo classmate ni Marvin di ay. Dara. Ining tungaon ko sa eskwelahan ugma ha. Bantay mo ha. Amo. Bantay og Ay, amo. kung kinsa tong di mag-eskwela na, di makakaon Kita dani. lugar magluto din ay. Di na luto. Ito po ang inyong maestra mo magluto dani. Kabuang man siguro ni sila. O dalhan ni dito sa eskwelahan do ang inyong maestra ipaluto. Di ba di mo kabalugluto dana? Dili. Yeah, pila ra Ito pagtungtong luto dana. asin nyo lang. Tungtong itungto ra na butangag tubig. Lugaw. Daw butangag bugas. Apin mo Ground. luto. Di na dito. Di, tanaw na to be, ready to eat na ba ni siya be? Ready to go and ready to swim. Ay, kalangon na rin. Kalangon. O di na. O, sige na. Pamauli na mo kay gabi na. Mamauli na sila guys. Lagi maro ito. Kalangon na rin. Basig mahurot ni mo na iji ang imo kuan ha. Aw, loy basig mahurot na imo kwarta ha. Amo na mo kwarta. Bantay gid.